Hello guys, mga kabisayan, nagbulkit ako ngayon. One customer only mga guys. Ito mga guys, oh. Nakapagod mga guys. Pawis na pawis ako. Support me to my channel po. Sana matulungan ako. Okay na yan. Nakikita nyo kung paano ko linis. Akong kuhan mga kadode. Oh, maapoy. Okay na to. Sana it's worth. Kaso isa lang. Sila natin ngayon. Maapoy, mainit. Dumikit. Kita nyo mga ka-amaze. Ito yung mano-mano vulcanizing. Aw, ang init. May isa pa. Nandito. Ay. Dumikit sana. Oh. Dumikit pa. Linisan ko muna ito. Tingnan nyo. Ni-repair ko kanina. Galing. Dia. Ma, isda ma! Unsa, Philip? Dili mo ko na. May nagbibenta ng isda na Bisaya. Mahal ng kilo. Mahal ng kilo. Kaya hindi kami bumili. Nilinisan ng maayos. Hoy. Patay tayo nito. Puno ng butas. Papoy. Nagalit na ang apoy. Phosphoro with gum. Ito lang kalit ilalagay ko. Nagam. Pwede na to. Kita ko yan sa inyo mga kabisaya kung paano yung manual vulcanizing. Linisin natin to para di lumikit. Yan, linis na. Silagay dito. Yan. Agay. Ang init. Paso ko. Ilagay ito dito. Tapos, pigpitan ng maayos. Ang init. Tapakan natin ka-amazing para mahigpit.
Dito mga ka-amazing, ang hirap ng buhay. Kunti-kunti lang bayad. Mga mga 5 minutes. Tapos na ito mga ka-amaze. 5 minutes. Tingnan natin. 5 minutes to 8 to 5. Isa lang customer natin ngayon. Kaya mamaya konti lang yung video natin. Hindi masyadong mahaba. Wala masyadong customer. Kasi pandemic pa eh. Lagyan natin ng guma para hindi mamatay yung apoy, yung mga agyo. Oh, mainit. Oh, dali lang. Ay, mga ka-amaze. Tatagalan pa to. Tapos na po ito mga ka-amazing. Post ko na lang yung saglit kanina. Kasi masyado maiwasaw. Haluin natin para malakas yung apoy. Matalsik na. Last na na. Managay ko na. Ko na yan. Bago ko na pati hanggang gaya. Pangit yung gam. Kakamising. Umuulan na. Kagama ka. Tagal. Aminat ako kung dia Philip. Kananda ko. Gaya pa niya. Itong payong be. Umuulan na mga kabisaya. Ay, may ulan na. Wala tayong pang ano sa ating cellphone. Oh.
City Robert. Yung layo, Bart. Taligsik. Taligsik naman. Ate, wala na eh. Huwag tang pa. Taligsik raman. Asa? Oo, gabi eh. Say, mag-ulan man rin gabi eh. Wala report. Partahila na. Panghila na itong ulan ron. Ay, buto Robert. Mali harap. Paray ko na. Lakon nga day? Tinilas. Lipat ko dito. Yan. Na, okay na, okay na. Nut. Lagyan natin ng nut.
Pabus na. Yan na, day. Ay. Tingnan pumasok. Yan na, buman ko. Ah. Dali lang na buman ko. Sana unag dyan. Sublog. Kunin mo na. Namang guro to, wala ka ni pulang kuan. Basket! Kahit. Balik ko. Uy, hindi na kayo kalimutan mo. Yan saan mo pag-lock? Hello, guys, kalit di. Sa dahil ni, nakatan eh. Kamama ni mo? Iyon ko dato day. Ani, undawan! Angin? Ay na lang mo. Ano naman eh. Oo nga, dyan yung nga. Ano niya? Ah. Nasa, nasa. Lapitan din. Ibuan. Nasanan ko. Deliver ko. Ulit ka? Ako na lang po. Kung sa day. Dito na lang, guys. Sabon na lang na. Napasa kong bag. Wapo na ito. Ah.